Samantala, banta ng online sexual abuse sa kabataan, binigyang diin sa pagdiriwang ng National Children's Month. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Binibigyang pansin ng Department of Social Welfare and Development Region 1 ang patuloy na banta ng online sexual abuse at exploitation sa mga bata sa pagdiriwang ng National Children's Month. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Claribel Banzuela, Statutory Programs Division Chief ng DSWD Region 1, nananatiling pinakamataas ng kaso ng karahasan at sexual abuse sa mga kabataan sa rehiyon. Bagamat bahagyang bumaba ang bilang ng mga kaso, iginiit niyang hindi ito nangangahulugang wala nang nangyayaring pang-aabuso. Aminado ang ahensya na hamon pa rin ang pag-angkop ng mga programa sa modernong panahon dahil nagbabago na ang anyo ng pang-aabuso mula sa pisikal na karahasan tungo sa digital at online exploitation. Kasi hindi po pwedeng ungusan na tayo or pag-iwanan na tayo, malakas ng technology natin. Kailangan din tayo ay may mga programs and services na rin gamit ang online platforms para siguraduhin na naprotektahan pa rin po natin yung ating mga kabataan. Pinaalalahanan naman ni Banzuela ang mga magulang na paigtingin ang pagbabantay sa online activities ng kanilang mga anak, lalo na't mahirap kalabanin ang hindi nakikita. Wag po nating hayaan ang ating mga kabataan ay gumagamit ng makabagong teknolohiya nang hindi po natin nabibigyan ng tamang gabay. Siguraduhin po natin na bilang mga magulang ay nagagawa natin yung ating tungkulin na i-monitor kung ano po yung online activities ng ating mga bata. Kasabay nito, binigyang pansin din ng ahensya ang mga batang nasasangkot sa paglabag sa batas na umabot sa 622 na menor de edad batay sa tala ngayong taon bilang bahagi ng mas malawak na advokasya para sa proteksyon ng mga kabataan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.